Okay guys, today's video, reviews po muna tayo ng isang gimbal at ito yung pwede natin siyang magamit for filming, cinematic filming and vlogging, no? Ito yung gimbal ng for smartphones, no? Smartphone gimbal, stabilizer na pwede nating talagang mapapakinabangan natin, no? Budget friendly at friendly user na gimbal, na ito yung FeiyuTech vlog pocket, no? Foldable smartphone gimbal. Ito po, yan po siya. Ayan. Ayan, ang brand niya is FeiyuTech. Ayan guys, no? Itong FeiyuTech guys, itong vlog pocket, nilabas siya last August, month of August, ang pagkaalam ko. Bago lang siyang labas na gimbal. Then ano ka pa lang, first timer or hindi ka naman professional, vlogging lang, ito ang pwede sa'yo guys, no? Yeah. So, hindi ko na siya papatagalin. Ito ang FeiyuTech vlog pocket. Ayan guys, no, nabili ko siya sa halagang 3,800 pesos. Sa Quiapo, sa Hidalgo Street, sa mga camera phones na street doon, maraming mga cameras stores doon na authorized siya, nagbebenta ng FeiyuTech, no? Meron din other brand and pwede kayong maka discounts, no? Yun guys. Then authorized naman sila, kaya huwag kayong mag-alala, no? Then yun guys, i-unbox natin to and reviews para mapakita sa inyo yung kung ano yung nalalaman na itong box na to guys, no? Okay, simulan na natin. Ayan, ang laman ng box nya, merong warranty card. Ito, may warranty card siya. Ayan, warranty card. Merong information, for more information card in case na meron kayong questions and gusto nyo malaman. Meron ditong Facebook, Twitter na link, Instagram and YouTube, no? Na pwede natin siyang makunan ng other information regarding this product. Okay, then meron siyang user manual. Ito po, user manual. Ayan siya, user manual. Ayan kung paano gamitin. Naka-Chinese version siya pero meron naman siyang numbering, then English meron po. Then syempre hingi kayo ng resibo for warranty. Nabili ko siya doon, then meron siyang 1-year warranty sa akin and service. In case na magka-problema, meron tayong mababalikan. Okay guys. Then ito na po ang itsura niya, ang laman. Ayan na po siya, laman niya. Meron siyang pocket, pouch bag na pwede natin lagyan. Then stand siya. Ayan guys, stand. Ayan, stand siya. Then USB for charging. USB-C yata to. Type C for pwede sa Android. Ayan, USB Type C. Then ito na yung vlog pocket na gimbal, no? Stabilizer, ito siya. Ganun, no? Kaliit siya pero handy siya, oh. Handy, pwedeng ibulsa. Ayan, no? Hindi siya ganun kabigat, pero matibay siya, bakal siya, plastic cover. Ayun guys, no? Then ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano siya gamitin. Open, basic. Itatabi ko muna to. Ayan guys. Ayan. Ito, ilalagay muna natin tong stand. Lagay natin tong stand. Ayan, stand siya. Ayan guys. Plug. Then, meron kayong makikitang lock.
and unlock. Pag naka-lock, unlock siya, gaganin nyo siya. Then, a-unlock nyo once na gagamitin nyo siya. Unlock. Ayan guys. Unlock na siya. Ayan. Then, ilalock natin para hindi siya magalaw-galaw. Lock natin siya. Ayan guys. Then, ito, naka-lock. I-unlock natin. Ayan. Ayan, unlock natin siya. Then, yan na po, no? Pwede natin nang ilagay ang cellphone. Ganyan siya guys. Pwede rin siyang itupi. Ayan. Ayan guys. Gamit ng gimbal, isang stabilizer para ma-stabilize ang shot natin for video shooting or photo for vlogging para hindi siya ganun ka shaky. Kasi once na walang ganito, ganyan lang, for handheld lang, shaky siya habang naglalakad. Pero once na ginamitan natin siya ng isang handheld or gimbal, stabilizer, na-stabilize yung kuha mo na videos. Kumbaga, stable. Sumusunod sa'yo. Yan. Sumusunod sa'yo siya. At maganda, cinematic ang dating ng kuha mo. Yan guys, itatry ko sa inyo. Kukunin ko lang yung cellphone. Then, papakita ko sa inyo kung paano siya i-input ang isang cellphone. Pwede siya for Android and iOS na phone. Pwede siya, no? Bluetooth connection para magamit, no? Then, i-connect natin siya sa isang application. Yan. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung i-download nating application para mapagana, no? At ma-connect natin dito sa FeiyuTech na to, nag-stabilizer. Okay, guys? Yan guys, no, ito na, ito ang ating gimbal at ang cellphone. Android ang ginamit ko. Pwede rin siya for iOS. Yan, gan. Android na cellphone ang gagamitin ko ngayon. Kailangan natin para mapagana, ma-connect dito sa gimbal, mag-download kayo ng ng Feiyu ON sa Play Store or sa iOS, Apple Store, meron po available. Ito po yung itsura niya. Yan, ito. Feiyu ON. Ayan, ganyan. Yan yung icon niya. Feiyu ON. Ayan po, i-download nyo sa Play Store and iOS. Connect ko na siya. Ayan na siya for connect na siya. Ayan. Connect na siya. Ayan, make sure guys, no, bago nyo siya ilagay dito sa gimbal, make sure naka-off yung gimbal nyo, no, bago nyo ilagay yung phone. Then i-connect nyo na siya for Bluetooth, i-open yung Bluetooth, no. Yan guys, no, kailangan natin application, Feiyu ON na application na pwede nyo ma-download for sa iOS and Apple Store, and for Android is for Google App Stores, no. Yan guys, ayan na siya. Ayan na siya, no. Kumbaga, kahit i-shake mo siya, hindi siya, ang kuha niya is hindi shaky. Ayan guys, no. Pwede natin siyang vertical. Pwede natin siya for patayo. Double click lang natin. 1, 2. Ayan guys, yan. For vlogging, pwede na kayo for vlogging guys. Ayan. Siya for vlogging. Then dito, may option dito for yan po, yung sa horizontal and the gaya, double click. Yan. Then double click again. Ayan guys. Then sa baba na button, for shooting button on. Ayan, for video and camera option. Ayan guys. Then dito, para ma-stable siya, kung gusto nyo stable, hindi siya gagalaw, hold nyo lang siya, susunod siya guys. Ayan. Susunod siya. Then, stop nyo lang siya. Ayan, magalaw na siya. Okay. Ayan guys, ganun lang ka-easy ang setup nito at pwede na natin siyang magamit. Okay, papakita ko sa inyo natin kung anong difference between mayroong gimbal stabilizer dun sa wala. Ayan, i-actual videos natin siya. Okay guys, mamaya. What's up guys? Ayan guys, ito try na natin tong FeiyuTech vlog pocket stabilizer para makita natin kung ano yung pagkakaiba ng walang stabilizer sa
may stabilizer. Ayan guys, no? Papakita ko sa inyo video at eto na po siya. Okay. Natin itong FeiyuTech vlog pocket at talagang maganda siya, no? Stable and smooth na pwede natin for magamit, no? For cinematic and for vlogging. Ayan guys, siguro try nyo na lang kung ang type nyo bumili for beginner at nagsisimula pa lang for YouTube at mga cinematic na videos. Ito guys, affordable and pasok sa bulsa. Ayan, subukan nyo guys ang FeiyuTech Vlog Pocket Edition, no? Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, just click the subscribe button and click the bell para updated ka sa mga susunod ko na videos. Like and share guys, no? Abangan nyo po yung mga future videos ko na ipapalabas sa aking channel. Blue stop, ayan po, like and share, huwag po kalimutan, and comment down below for meron po kayong comments and suggestions na pwede natin gawin, no, sa next video natin na ipapalabas. Maraming salamat po and have a nice day. Bye-bye!